magandang umaga, Pangasinan! Pangasinan, di galing! Ay, kumusta kayo? At samahan nyo na naman kami ng aking co-pilot na si El Presidente Nixon Dacal. At ito naman ang inyong tagapaghatid balita sa Himpapawid. Punto por punto kay Atong Remo. Yan! Samahan nyo kami sa loob ng isang oras at talakayin natin at ibang issue. Talakayin natin kung ano na ang pinakamainit ngayon na pinag-uusapan mula sa Facebook, mula sa social media. Yan, pag-uusapan natin yan. Pero yung nausapan natin kahapon, yung patungkol naman dyan sa Engineer Nixon, ilabas mo nga yung trivia natin. Kumusta naman dyan sa Malimgas Market? Kumusta ka dyan, Apo Kagawad, Joel De La Cruz? Kumusta naman si Master Charlo Gonzales? Okay lang, Megan. Saragtulan onlaed RTC Tundaligan Master Charlo. Wala pa nakakasagot dito yung blind item natin kahapon. Sino itong gobernador? Isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor na di umano ay magkarelasyon. Wala pang sumasagot dyan baka nahirapan kayo kasi sa dami ba naman ng gobernador sa buong Pilipinas, sino kaya yung matutukoy nyo dyan? Ngayon, pag meron kayong kasagutan dyan, tatanungin ko kung paano mo nalaman na siya ngayon? Ano ang basehan mo? Kung halimbawa, sinabi mo, yung gobernador si Juan de la Cruz at saka yung mayor ay si Pedro de la Cruz, paano mo naman, asan ang basis mo? Meron ka bang basehan na siya nga yung lalaking gobernador at saka yung lalaking mayor na magkaroon ng relasyon? Mahirap na trivia yan. Pangalawa yan Pangalawang trivia natin dito sa programang Punto por punto kay Atong Remo. Isip-isip! Isip-isipin nyo na kung sino yan. Isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor na di umano magkarelasyon. Sino kaya yan? Pati ako nahihirapan dito Sa susunod, Engineer Nixon, medyo babawal mo naman ng konti yung mga trivia natin. Masyadong mahirap ito. Masyado mo akong pinag-iisip. Tinatanong kung yung gobernador magandang lalaki ba si gobernador? Hindi ko rin kasi alam. Kaya nga nagpapahula itong istasyon natin at kung sino nga yan yung gobernador na yan. But anyway, thank you katatapos nyo lang napakinggan kanina yung programa ni kapaborito Joseph Bacani, Saray Balita na Matwa. Thank you very much, Matt, at sa may inararuton asawaton na paborito Joseph, si Ana Marie Sandoval Bacani. Thank you Ana Marie. Yung SEP ay special
Education Program pala. Oh, SEP SEP yan. Pero wag nyong dodoblehin kasi iba na ang tunog niyan pag dinoble nyo. Oh, SEP. Doblehin natin SEP, SEP. Special Education Program. Pero pag kumukuha ka ng mga mo, masteral mo, ganyan, at masyado kang dikit kay superintendent o yung tinatawag nilang school division superintendent, kailangan mong magsipsip. Di ba? Di ba, Teacher Marie? Teacher Ana Marie. Nakalimutan ko na pala si Sheila Marie. Ano na apelyido nun? Si Sheila Marie, yung dating SDS sa Pangwan. Yung kaibigan ng pinanggalingan natin. Ay nako, 18 minutos na naman ang nakalipas bago mag-alas 11. May naganap ho dyan sa bayan ng Bayangbang. Na-discuss na ho ng mga kaibigan ko dito, yung mga paborito natin, ng mga kinagigiliwan yung mapakinggan sa kanilang mga programa. Magmula doon kay paborito Dennis at saka si Errol, na-discuss na rin ni paborito RJ Jimenez, na-discuss na rin ni paborito Joseph Bacani, yung patungkol na 8 taon ng ganap na tagumpay ang revolusyon laban sa kahirapan dyan sa bayan ng Bayangbang. So, congratulations sa lahat ng mga taga-Bayangbang, lahat ng Bayambanggenyos. Ito, tanggapin nyo ang aming gantimpala sa inyo. Isa pa! Ang galing. Di galing talaga. Di galing o ano to? Sino yung tumatawag? Subukan. Si Ma'am Jen. Yan. At naka-onboard na tayo ngayon. At subukan natin to si Ma'am Jen na tumatawag. Patungkol naman dyan sa nangyari na selebrasyon ng ika-8 taon ng tawag dito yung pinagmamalaki ng Bayangbang na naging matagumpay na 8 taon na selebrasyon ng yung laban, revolusyon laban sa kahirapan. But anyway, ang sabi ni Ma'am Jen, sinusubukan natin na okay ba sa kanya na tawagan natin? Tawagan nga natin itong si Attorney sandali
kay Atong Remo. Good morning. Nasa linya na ho natin ang ating administrator ng Bayangbang, si Attorney Rodelyn Sagarino Bidad, ang ating Municipal Administrator Head ng Bayangbang sa Poverty Reduction Action Team. Good morning, ma'am. Mama. Morning po. Live. Magandang umaga po. Live na po tayo, attorney, sa programa ho natin na punto por punto dito sa DWJE. At thank you very much, Ma'am Jen, Ma'am Jen. At nakapayam natin si Ma'am Jen nung nakaraang Martes. At nabalitaan din namin yung nangyari na selebrasyon ng ikawalong selebrasyon ata na nangyari dyan sa Bayangbang, ma'am, attorney. Pwede ba malaman natin kung ano po yung naging kaganapan ho dyan sa Bayangbang kahapon po? Opo, so nag-celebrate po kami. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong mga listeners. So we celebrated po our 8th anniversary ng Revolusyon Laban sa Kahirapan. So we started this po back in 2017 actually, nung finormulate po namin yung aming Bayambang Poverty Reduction Plan. So ito po ay 10-year plan ng LGU Bayambang, at doon po sa plano na yon ang nag-identify po ng ating mga basic sectors sa Bayambang kung ano po yung mga problema sa Bayambang at kung ano po yung solusyon sa mga problemang ito para po wakasan ang kahirapan po sa aming bayan. So, doon po sa Bayambang Poverty Reduction Plan, meron po tayong 5 sectoral agenda na na-identify. Kasama po dyan ng agricultural modernization, socio-cultural development and social protection, infrastructure and economic development, good governance and environmental protection and disaster resiliency. So ito po yung 5 tinututukan po. And yesterday po, as mentioned, sinelebrate po namin na 8 taon na po namin isinusulong ang revolusyon na ito. Yan. Dumating po kahapon ang National Anti-Poverty Commission lead convener si Secretary Lopez Santos III, and kinagagalak po namin ng kanyang pagdating dahil po mula 2017 po, nung pino-formulate pa lang po namin yung aming BPRP o yung aming Bayambang Poverty Reduction Plan, kasama na po namin ng NAPSI. So, very symbolic po yung pagdating po ni Secretary Lopez Santos kahapon to grace our 8th anniversary. Ayun po. Para sa kaalaman ho, attorney, ng ating mga tagapakinig at saka ang ating mga tagapanood via YouTube at sa lahat ho ng mga nakatutok sa kanilang mga sasakyan, ano ba ang ibig sabihin ng NAPSI? Ang NAPSI po ay National Anti-Poverty Commission po. So this is agency, it's a coordinative body na nag-handle po ng mga anti-poverty initiatives po ng ating government. So kinukonsolid parang it's a coordinative body making sure na yun pong mga anti-poverty programs po ng ating mga gobyerno ay may convergence po. Ibig sabihin po nun, nasa isang direction po, halimbawa yung Department of Agriculture, yung DSWD, ganun. Kasi po yung commission itself po is composed of the government sector, which is yung national government, member po niyan yung mga cabinet secretaries, and sa kabilang banda, yung 14 basic sectors po, kasama po dyan ng farmers, fisherfolk, PWDs, women, at saka that's headed by the President himself po as the chairperson of the National Anti-Poverty Commission. But the secretariat po is headed by the lead convener who is at present po is Secretary Lopez Santos III. Yan po. Congratulations, attorney, at saka sa lahat ho ng mga taga-Bayangbang na nakikinig ho sa atin. Ano? At ano pa ba doon sa pillars program of the government ng Pilipinas, ano pa ba ang napagtagumpayan ng bayan ng Bayangbang aside dyan sa programa ninyong pang-8 taon na programa
dyan sa para ma-elevate yung kwan ng kahirapan, yung poverty. Ano pa ba yung mga pagtagumpayan ng Bayambang na hindi lang ho dyan sa programa na yan? Meron pa ba kayong mga napagtagumpayan ng mga programa? Maraming salamat po sa pag-recognize po sa LGU Bayambang sa larangan po ng pagsusulong po namin, yung mga adikain po namin sa anti-poverty. Marami po, no, ang kinaganda po kasi nung aming pong BPRP, kinukonsider po kasi namin na Biblia po yon ng LGU Bayambang. So lahat po, halos lahat po ng mga accomplishments po ng LGU Bayambang ay talaga pong nakasentro doon po sa aming BPRP, even po yung aming Comprehensive Development Plan, yung aming pong CLUP, yung aming pong Annual Investment Plan at Investment Program. Lahat po ang, kumbaga, ang central po doon ay yung aming BPRP para pare-pareho po kami ng direksyon. Siguro po, yun in terms po of poverty incidence, we consider that as one of our biggest accomplishments, and lahat po ng mga na-accomplish din po namin ay nakapaloob din po doon sa BPRP. For example po, yung aming pong transparency, aming pong accountability, making sure po na lahat ng mga pera ng taong bayan ay nagagamit po ng maayos, and competitive po yung aming bidding sa aming mga different programs. Tumutok po kami sa infrastructure. Isa po sa mga major infrastructure projects po namin, yung amin pong 320 million na farm to market road na nag-uugnay po sa pinakamalayong barangay po namin, yung sa Barangay Pantol. Idudugtong po namin siya doon sa San Gabriel 2nd. Kasi ngayon po, para makarating ka po sa Barangay Pantol, kailangan mong dumaan ng bayan ng Bautista, Alcala, Moncada, Tarlac. So 71 minutes po, no? Ngayon, kapag po nagkaroon po ng farm to market road dyan, ongoing na po yung project na to, ay idudugtong niya po from 71 minutes, magiging 20 minutes na lang po ang paglalakbay. Hindi na po kami magkakaroon ng long distance relationship sa Barangay Pantol. Meron din po kami 247 million na onion cold storage sa Barangay Amang Kusiling Sur. Okay, kasi po, alam niyo naman po na ang bayan ng Bayambang po ay ang onion producer capital, onion capital of Northern Philippines, of the North. Kaya po yung onion cold storage po namin, integral po iyon sa aming mga sa ating mga onion farmers. Importante po iyon para po hindi po sila tali sa farm gate prices. Meron din po kami, actually dalawa po yung onion cold storage namin, may isa pa po kami sa may Barangay Nansha Norte. So dalawa po yan na cold storage po namin na ginagawa. Yung aming pong mga ball reserve, yung mga ball reserve po kasi maraming salamat po. I think at mabuhay ang Balon Bayambang. 5,000 hektarya po yan. I don't have the exact figure, siguro mga 5,000 hektarya po yun. Na for the longest time, ang sinasabi po kasi ng batas is a timber forest land, so hindi po siya pwedeng ipamigay sa ating mga farmers. Ang nakakalungkot po kasi doon, ilang dekada na po yung sinasaka ng mga farmers po natin. So it's about time na sana po maipamahagi na po, maibigay na po natin sa mga farmers po natin yan para magkaroon po sila ng titulo, no, kasiguraduhan sa lupang yan. Kaya po yun po yung tinututukan namin ngayon. Dalawa po yung ginagawa naming proseso dyan. Una sa Kongreso, no, sinusulong po namin yung batas na mag-convert po ng mga ball to its actual use. Although it's a timberland or it's a forest timberland, ang actual use po kasi talaga niya is agriculture. Yun po, so sinusulong po namin. At the same time, sinusulong din po namin yung isa pang way para po maipamigay na po yung lupa na yan. Pwede po yung presidential decree or from administrative po yan, order from the DNR together with katuwang po namin ng Department of Agrarian Reform sa pagsulong po na yan. So, minamadali po namin yan dahil ilang dekada na po kasing problema yung sa mga ball na dapat po talagang maipamigay na po sa ating mga magsasaka. So, ito po yung mga major na mga undertakings po ng LGU Bayambang sa ngayon. Pero marami pa po. Titignan po nila yung aming DPRP. Marami na po kaming na-accomplish dyan. Pero marami pa po kaming dapat gawin. So, yun po. Matanong ko lang, attorney, meron ba kayong time frame yan sa pagdidistribute niyan sa binabanggit nyong kwan sa lupa?
mga Opo, barangay at we higit are sa lahat, hoping po ng ating na mga within mamamayan. next Ngunit ang pinakamahalagang 2017 or tagumpay natin ay 2018, hindi lamang maipamahagi nasusukat na po namin yung sa ano na yan. dami ng Wow, proyekto, congratulations, Ano ha? yan? sukat ito sa Puspusan po mga namin batang ginagawa po yun. Yun po ang sa mga target po pamilyang namin. nagkaroon And ng we're doing our very kabuhayan, best po. sa mga 2028? pasyente na bigyan ng pag-asa Opo, at sa mga Oo. kababayan yung muling Election. yun po naniniwala yung aming na maaaring timeline na ibinigay sa aming mga sarili para ma-distribute na po yan. Actually, nagkaroon lang po kami last week ng meeting, no, with mga ball farmers, together with Sir Cesar Kimbao, Yeah. and together with, with the former mayor, Rick Tandaan Camacho, po kasi natin, nagsimula din po sa kanya to yung Oh, ano po, napanood ko yun. Attorney, napanood ko actually yung video na yun. At ipi-play din sana namin yan, pero mas maganda kasi na naunahan na namin yung history nyo ngayon. Dahil kahapon, yan din ho yung pinag-uusapan namin ni former Bayambang Mayor Cesar Kiambao. Nagtaka ako bakit, sabi ko, bakit nakabarong kayo? Sabi ko, nag-lunch kasi tayo doon sa paborito nating paborito rin ni Mayora Niña dyan sa Niñas Cafe. So nakwento nga niya. So congratulations kayong mga nandyan sa Bayambang na aywan ko lang kung bakit may isang tao, may isang mataas na opisyal ng lalawigan na ewan ko ba kung anong masasabi mo dito. Unang-una, yung rice distribution na ginawa niya dyan sa bayan ng Bayambang na wala man lang na official na pahayag, wala man lang legal na pasintabi sa lahat ng nandyan sa local government unit para gawin niya yung programa niya na yan para mag-distribute ng bigas. At ano masasabi mo dyan, Atty.? Alam niyo naman po, no, as municipal administrator, I try to be as apolitical That is as I the can charge possibly of be. the Pero next on 2 a, years and beyond. The work on a is standpoint, far on a from lawyer finished. standpoint, and But the also vision as municipal still administrator, stands. syempre At po ang medyo revolusyon laban sa may kahirapan konting ay tampo po. nagpapatuloy. Kasi po, Maraming lahat po salamat po talaga po ng at distribution, mabuhay mga ang relief Balon efforts po, Bayambang. no, Mapatibay ng ng pagtulong ay ating dumadaan mga po talaga sa lokal na Sama-sama pamahalaan. tayong Dahil susulong sa as local panibagong government, pagsisimula importante po sa ng amin mas na malalim una, na pagkalinga tama po yung at mga mas matatag pagpapabigyan na ng mga total tao. quality Talaga po bang service. ano po to, mga residente or mga nangangailangan. Kung halimbawa po bibigyan po, sabi po kasi na bibigyan daw po lahat, tama po ba yung listahan? No, kasi baka naman po hindi mabigyan lahat ng ating mga kababayan kasi dan po magsisimula po, no, yung mga sigalot, no, and we're trying to prevent that. And even po dun sa mga iba pong mga efforts po nila, although we welcome Alam them po, natin yan hindi yung mga madaling pagpapakain labanan po ng nila, kahirapan. yung mga medical Hindi mission, ito we welcome that matatapos po sa isang kasi proyekto, makakatulong po iyon sa isang ating mga programa, kababayan, and isang any termino. form of help po that we can get, whether from the national government or the provincial government, we welcome them. Pero dapat po dinadaan po natin sa maayos po na paraan. Kasi po, po, yung pong pagkain, distribution of, syempre meron pong health, ano po yan, no, health and sanitation na concern. Kasi kung halimbawa man po may magkasakit dyan, sino po ba ang mamumroblema or sino po ba ang kailangan magbigay ng serbisyo? Kami din po, di ba? Ang LGU Bayambang. So, kailangan po coordinated. Yun po yung medyo, ano po, as municipal administrator, or speaking as municipal administrator, na sana po itinaan po sa lokal na pamahalaan ng mga ganyan pong operations para maayos po yun. In Yun po short, yung aking masasabi. in short word, paano mo i-describe yung ginawa Tandaan po nila? natin, ang tunay na revolusyon na laban sa kahirapan ay paano hindi po ba? lamang tungkol sa pagtulong sa mga mahihirap. Medyo ano po, Ito ay tungkol sa pagbibigay sa bawat ang dami tao ko pong tanong, ng I hope you don't mind pagkakataong if I ask these questions. So, unang-una po, medyo hindi po klaro sa amin kung kanino po ba galing po yung ano po na yon, yung bigas po na yon, kung galing po ba kay President Bongbong Marcos. Kasi wala po kami nakitang logo po ng President Marcos doon po sa pinamimigay. So, we're giving them the benefit of the doubt na galing po talaga sa province yun. Pag galing po sa province yun,
ang medyo ano ko po ay parang natatangi po yata ang bayambang. Nabinigyan po ng ganon. So kasi may mga kaibigan po ako sa ibang bayan na nagtatanong din po sa akin kung bakit daw ang bayambang lang ang pinagpala po na merong lahat ng households ng bigas, samantalang sa bayan daw po nila ay pinili lang po kung sino ang kanilang. So sabi ko, hindi ko po masagot yan dahil hindi po dumaan sa lokal na pamalaan ng bayambang yung kanila pong relief operations po. Hindi yan. And alam naman po natin, nakalagay po yan sa ating pong local government code, no? At sa mga iba't iba pang mga polisiya, mga batas, mga memos na nanggaling sa DILG, sa DOH, sa iba't ibang ahensya ng pamalaan na kailangan pong dumaan sa lokal na pamalaan yung mga ganyang klase pong mga undertakings. But, you know, ang alihin ko lang po siguro, no, I'm speaking on That is behalf the of the charge entire of local the government. next 2 years Po, as and municipal beyond. administrator, The work we is understand far that from finished. politics, The vision yes, still nagigets po namin po yun, no? At ang But revolusyon sana po ay laban sa hindi kahirapan po, wala pong mga ay nagpapatuloy. natapakan, o wala Mapatibay pong ng mga ating mga nasasagasaan, kakitain. o wala pong mga Sama-sama tayong nasisasantabi susulong ng mga sa polisiya, mga panibagong batas, pagsisimula just because of ng mas politics. Kasi malalim ang ng kawawa po pagkalinga dito, at yung mas ating mga taong matatag bayan, na they do not total deserve to be quality used for service. political purposes. They deserve to be, to be provided service ng, ng genuinely, no? And hindi po makatarungan na gagamitin lang po sila for political reasons. Yan. Napakaganda yung intention pero napakarumi naman yung gawain. Opo. Alam natin hindi madaling Oo. Napagkwentuhan lang natin yan, attorney, kasi kapansin-pansin naman talaga. Mantakin mo na merong mga taga-Binalonan na nagtetekso sa ating programa na bakit daw inuna ang Bayangbang, hindi man lang nila inuna yung sarili ng bayan sa Binalonan. Kaya nga, pinagpala talaga kayo dyan sa bayan ng Bayangbang. Oh. Sabi nga po nila sa amin, sana all. Sa dami ng proyekto. Nasusukat dito But sa anyway, lahat ng nakikinig si Juan. Ang paborito kasi dito ng listener natin dito, si Mang Ramon. Palagi siyang nakatutok sa programa natin. Baka pwede mo gusto mo ring batiin si Don Ramon, nakikinig ngayon sa ating programa. But anyway, doon sa limang Hello po kay Don Ramon. Don Ramon, si Don Ramon. Araw-araw siyang nakikinig dito sa programa natin, lalo na pag yung Tandaan 10 po to 11 na ang na tunay programa na sa punto revolusyon por laban punto. sa kahirapan Palagi nakatutok ay yan. hindi lamang tungkol Ang dami sa nilang nakatutok pagtulong sa mga para mahihirap. mapakinggan daw kung Ito ano yung ay mga tungkol pinagsasabi natin sa dito. pagbibigay sa But bawat anyway, tao ng napakaganda. Baka maging na po ako dito, sumikat po ako. ng Hindi mas naman po. magandang Mas kinabukasan. maganda siguro, Ma'am Rodeline, one time isama ko kayo dito sa station natin para mapasyalan nyo naman ni Ma'am Jen. No? Opo. At Basta saka, ang sa amin lang po ay, yun po yung aming revolusyon na sana po ma-inspire din po namin ng mga ibang bayan po, no, na magkaroon din po sila ng ganitong klaseng revolusyon. Kasi kung sabay-sabay po tayong kikilos, no, lahat ng bayan po, no, kung sabay-sabay po tayong magkakaroon ng revolusyon, ay hindi po talaga suntok sa buwan, o hindi po talaga pangarap lamang na mawakasan po ang kahirapan. Hindi lang po dito sa bayan ng Bayamang, kundi sa buong lalawigan po ng Pangasinan. Dahil yung pinag-uusapan natin yung revolusyon, sino ba ang bayani na nandyan sa sa bayan ng Bayangbang? Former Mayor Actually po yung Cesar revolusyon, Patuloy may kwento ko lang po ng ng konti, no. pagpapatibay Ang ng revolusyon ating po mga talaga, kakitain. ang arkitekto po dito ay si Sama-sama Mayor tayong Cesar susulong Quiambao, sa si Dr. panibagong Cesar Quiambao. pagsisimula Kasi I remember ng back mas in 2017 malalim po, ng August din po yung pagkalinga National at mas Heroes Day, no. na Sabi niya, total quality ang sabi niya po, service. tuluyan na nga bang malaya ang bansang Pilipinas, sabi niya. At ang sagot niya doon sa napaka-profound na tanong niya, sabi niya, hanggat may mga batang hindi nakakapasok sa eskwela, hanggat may mga nagkakasakit na hindi madala ang kanilang mga sarili sa ospital, hanggat may mga hindi nakakakain ng 2-3 beses sa isang araw, ay hindi pa tayo
tuluyang malaya. Kaya po niya dineclare ang revolusyon Alam natin laban hindi sa madaling labanan ng kahirapan. So kahirapan. siya po yun. And Hindi nirecognize ito po kami ng matatapos sa isang ng proyekto, National Anti-Poverty Commission isang na programa modelo o po. isang termino. Several times Kailangan over ito na ang ni-invite po kami tuloy-tuloy sa PTV4 na pagkilos magsalita, at in-invite po pagkakaisa kami sa ng National pamahalaan, Poverty Summit, no? pribadong At ang sektor, model town mga po talaga barangay nila at ay higit sa lahat palaging ng bayambang ating mga in terms of anti-poverty dahil Ngunit ang seryoso po talaga pinakamahalagang tagumpay ang natin aming ay hindi lamang lokal na nasusukat pamahalaan sa dami pagsugpo ng po ng proyekto. kahirapan. As I said, Nasusukat ito sa we've mga been doing this batang for the last nakakapag-aral, 8 years. sa mga That's pamilyang our nagkaroon ng na kabuhayan, hindi sa po mga kami pasyenteng nabigyan ng kumikilos pag-asa, no at sa mga ng bayambangin ngayon na lang or muling naniniwala kumikilos talaga kami na consistently maaari nilang since baguhin 2017 nung ang we kanilang first formulated it at saka yung plano nga po namin na 2018 to 2028 nakaapat na recalibration na nga po kami ng aming bayamang poverty reduction plan to show you how serious we are po na tutukan po yung plano and lahat po yun since 2017 ang National Anti-Poverty Commission po ay Tandaan katuwang po po natin, ang tunay na revolusyon Attorney. laban sa kahirapan ay hindi lamang tungkol sa pagtulong sa mga mahihirap. Hello? Ito ay tungkol sa Yeah, pagbibigay medyo sa may bawat lang, tao may ng tumawag lang pagkakataong Attorney makaahon Rodeline, at magkaroon ah, ng mas magandang napakaganda kinabukasan. yung programa niyo dyan sa Bayambang. Ngayon, sa tingin mo, being the municipal administrator, ano pa ba ang kulang sa Bayambang sa lahat ng mga Bayambanggenyos na parang hindi pa sila satisfied sa ginagawa na kabutihan ng mag-asawang Kiambao? On a governance standpoint, parang mahirapan po akong mag-isip kasi po talagang we're giving talagang lahat-lahat po ng pwede namin ibigay. Imagine nyo po yung buong LGU Bayambang ay ISO certified para po magkaroon ng ISO certification. Hindi po ito isang department lang, no? As in the entire 34 units po ng departments and units po ng LGU Bayambang ay ISO certified. Ibig sabihin, talagang seryoso po kami sa aming governance. No? Hindi ka po makakakuha ng ISO certification ng ganun-ganun na lang. Dadaan ka po talaga sa butas ng karayong. In terms of economic development, makita niyo naman po, kaliwat kanan po ng mga development, no? Importante po sa amin itong mga investment na to kasi ito po yung mag-generate ng Deepen, mga widen. trabaho. Yun pong BYD That is of the the North. charge of the yung, next 2 years and BYD beyond. Metro, The which is work the BGC of the is North. far No? from finished, Makita niyo po yan. but the vision still stands. Ganda po ng At ang plan siya. revolusyon Yung pong sinasabi laban po sa nilang mga issues kahirapan na about land ay grabbing. nagpapatuloy. Hindi nga po Maraming sila salamat po makapag-produce ng at isang mabuhay ang single balon po na Bayambang. evidence, no? As a lawyer, importante po sa akin ang ebidensya. Ang ebidensya na saan nanggagaling po yun, yung issue po ng land grabbing po na yun. Wala naman po ako pong ma-produce na tangible na ebidensya tungkol Tama po yan. dyan, no? Tama yan, Attorney Rodeline, tama yan. Kasi dito sa programa ko, sinabi ko rin at saka hinamon ko rin sila na kung meron kayong katibayan, meron kayong sufisyente na ebidensya, kasuhan nyo yung mag-asawang Kiambao. Kung meron man, hanggang ngayon wala pa naman lumalabas. Opo. Sinasabi po nila mga farmers. At kausapin po ang mga farmers kung totoo po ba. Yeah, go ahead. So, nanggaling po ako sa National Anti-Poverty Commission. Matagal po akong nagtrabaho doon. And importante po sa akin na ang mga marginalized po na sektor po natin ay hindi po natatapakan kapag nagkakaroon ng development ng isang area. Kaya ako po mismo ang nagtanong sa mga farmers, meron po ba talaga dito na nawalan, naagawan ng lupa? Wala naman po ma-produce. Kaya po, hindi ko po na iintindihan kung kaliwat kanan po kasi itong binabatikos po sa amin, no? At saka na-trace na namin kung bakit. Sabi naman ni former Mayor Kiambao, kasi ang lumalabas sa Facebook, sa social media, parang siya yung target. Una, inumpisahan nila doon sa LTO. Wala ring katibayan. Pangalawa, yung land grabbing na issue, wala naman. Tapos pangatlo, yung tinawag nilang scammer, si former Mayor Cesar Kiambao, wala naman silang ebidensya at saka hindi naman nila kayang tayuan
na o kaya may panagnagan na ibig sabihin na yung ilabas nila. Ngayon, hindi ko maintindihan dahil bakit lumalabas ito sa social media. Hindi naman tatakbong gobernador itong former mayor Cesar Kiambao ng Bayambang. Sa tingin mo, attorney, bakit kaya? Mahirap po sumagot. Baka po sumikat po ako masyado. Hindi, okay lang. No holds barred. No holds barred tayo dito. Okay lang, go ahead. Siguro po he's a threat. Because he is a threat. He's a Yun threat. lang po yung nakikita ko. Opo. He is a threat. Why? Is he planning to run for the highest position in the province? I think it's that. Diba? Ang narinig ko lamang po ay marami pong mga grupo po nagka-clamor po. Marami pong grupo na nagka-clamor. Matagal na po yan. Back in kasi po nag-administrator po ako sa kanya 2016 po. No? Back in those days po, kinaklamor na po yan. Matagal na po na gusto po ng mga ibang mga grupo na tumakbo po siya. Yun. So, baka yun po siguro because he is a threat, kaya po ganun na lang po ang ginagawang pag-demolish. But as we always say po, you can never put a good man down. Correct. Never put a good man down. Correct. So kahit ano po, ang dami na pong pinagdaanan niya ni Dr. Cesar Kiambao. At saka yung hindi po kasi naiintindihan ng mga tao po, no. Si Cesar Kiambao po, they know him as billionaire. Pero alam po ba nila kung ano po yung pinagdaanan niya before siya maging bilyonaryo? Tama. Diba? Correct. Naging shoe shine boy po siya, naging Correct. jeepney driver po siya. Ang dami po niyang pinagdaanan. Hindi po siya pinanganak na mayaman. Mahirap po siyang ipinanganak. So alam niya po kung paano umangat sa buhay, no, ng nagsusumikap po talaga at gamit lang po yung kanyang talino. Kaya po siguro kahit na anong unos po ang ibigay sa kanya, talagang pagtatagumpayan niya po yan because ang dami niya pong pinagdaanan. Yung resiliency niya, yung strength niya po, yung courage niya po as a person, hindi mo matitibag po yan. So, again, you can never, ever, ever put a good man down. Correct. Yan po si Sir Cesar Kiambao. Kaya naman po kami dito nagtatrabaho dahil sinimulan niya po ito na pinagpapatuloy po ni Mayor Nina because we believed in their vision, we believed in their values, no, we believed kung kilala lang po nila si Sir Cesar, napaka-prinsipyong tao Grabe. at napakabuting tao. Oo. Opo. Wala kang masabi, wala kang maitapon. Kaya yung damdamin ng mga nakakilala sa kanya nung nilalabas yung mga paninira sa kanya sa social media, awang-awa itong mga tao na to kay Mayor Kiambao. He did not deserve a lot of those things. Kahit naman din po si Mayor Nina, yung mga lumabas po sa kanya, masakit po yun sa amin ng mga nakakilala sa kanya. Tama. But ganun po talaga, we surrender everything po to the Lord, no? And si Lord po magpoprotekta po sa mag-asawang ito na wala naman pong ginawa kundi tumulong lamang po at mapagandahin po ang amin pong bayan. Siguro. Pero baka, sir, kapag dahil sa ginagawa po nila, baka pumayag siya, di ba? Dahil sa ginagawa nila. Kasalanan nila, di ba, sir? Ang problema kasi sa kanila, gumagawa sila ng sarili nilang multo. Mantakin mo, may narinig ka ba kay Dr. Cesar Kiambao na tawag dito retaliation sa lahat ng nilalabas nila? Wala kang naririnig. Basta minsan din pag yung napilitan naman siya magsalita, may mga kaibigan naman tayo. May mga not to retaliate. Oo. Pag may mga kaibigan naman tayo, mga media na namamasyal sa kanya, yun, sinasabi din niya. Pero off the record, lahat palagi. Yun ang nagiging problema. But anyway, kagaya nga ng sinabi mo, attorney, na bahala na ang Diyos sa atin. At hindi lang pero sa kanila, wala sa kanila yan. Diyos, wala. Isa lang ang Diyos nila, yung pera. Opo. Yun po ang nakakalungkot po doon. Oo. At saka, sabi ko nga, nung one time, kasi ang sinabi nung na-interview ko si Ma'am Jen,
meron pala kayong motto dyan sa Bayangbang ngayon. Ano po yun? Love, love, love. At saka beauty, beauty, beauty. Beautiful, beautiful. Ayun, yun ata yung kanyo. Sinabi ko na, minsan, imbitahin yun naman si Don Ramon para magkaroon naman siya ng ganyan. The word is sa- Japan. Sabi naman ni Hindi Ma'am tayo Jen, nilito. ay baka Kasama mahawa niyo naman ako siya dito, sabi niya. At si former But Mayor anyway, Cesar sa mahaba patuloy pa siguro, ng Ma'am pagpapatibay Rodilyn, ng attorney. ating mga adhikado. Pwede ba nga Sama-sama i-suggest ko na tayong lang on susulong air sa na panibagong magkaroon pagsisimula tayo ng ng mas every malalim ng Tuesday pagkalinga at mas matatag Bayangbang na total update. quality service. Okay po. Kung Sige po. mararapatin mo lang and if you don't mind, please discuss this to Mayora, pero ikaw yung co-anchor ko dito sa DWJE para malaman naman ng karamihan naman ng mga Bayambanggenyos kung ano ang mga programa na pinaggagawa ni Mayora Niña at saka si former Mayor Cesar Kiambao. Alam nating hindi Okay po, madaling labanan sige po. ang Maganda po yan kahirapan. para po Hindi nalalaman ito din po kasi matatapos nga po sa isang siguro hindi rin po proyekto, na isang nalalaman ng mga programa, ibang mga isang tao. And termino. also, an opportunity for us Kailangan to ito correct ang some of the tuloy-tuloy misinformation po na kumakalat po sa aming bayan. pagkakaisa. Yun. So, we welcome that po, that invitation. And we will discuss it po with the Mayor and Mr. Cesar. Okay, thank you very much, Attorney. At ang huling mensahe mo para sa ating mga kababayan na nakikinig dyan, particular na dyan sa pinagpalang bayan ng Bayangbang. Maraming salamat po sa opportunity po no, ng interview na ito. And of course, sa amin pong mga kababayan sa Bayambang, tayo po mag-focus po tayo sa good governance. No? And ang nakikita nyo naman po sa aming Facebook page, ng mga iba't ibang mga programa, iba't ibang mga aktibidades po dito sa LGU Bayambang. And kami po, yun po ang aming tututuhan amidst the political noise po. We will focus on things that truly matter. At Tandaan yun po po ay yung natin, serbisyo, totoong ang serbisyo tunay na po namin sa revolusyon aming mga laban sa kapwa kahirapan Bayangbanggenyo. ay And kahit hindi ano pong lamang paninirang tungkol gawin nila, sa pagtulong sa in the mga end po, mahihirap. truth will prevail. Ito ay Malalaman din tungkol naman po sa ng mga tao kung ano pagbibigay yung sa katotohanan. bawat And we will tao focus on our ng job. We pagkakataon will focus on makaahon uplifting the lives of our fellow ng mas magandang Bayangbangenyos. Maraming kinabukasan. salamat po. At napakinggan ho natin ang pakikipanayam kay Attorney Rodilyn Sagarino Bidad, ang Municipal Administrator Head ng Bayangbang Poverty Reduction Action. Maraming salamat, Attorney Rodilyn, at mabuhay ang Bayambang. Thank you. Punto por punto kay Atong Remo. So, hayan, Good morning, Don Ramon. Talagang pinagpala ang bayan ng Bayangbang dahil noong kasagsagan ng bagyo, nauna pala ang provincial government na namahagi ng bigas na wala man lang paalam. Aywan ko lang dahil doon sa ibang bayan, hanggang ngayon, wala pa ring rice distribution. Ay nako, good morning, Don Ramon. Pangasinan, di galing. Hindi na natin tawag dito yung trivia natin. Bukas na naman dahil wala na naman tayong oras, di bale, araw-arawin na natin to hanggang masagot nyo yung trivia natin, pero pag hindi masagot, siguro, Engineer Nixon, palitan mo na lang yung trivia. Mahirap masyado yung pinapatrivia mo na sino ba yan nung patingin, ayan, mahirap yan eh. Isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor di umano magkarelasyon.
kaya yan? Yung kung na yan? Mahirap naman kasi ito, Engineer Nixon, kasi nationwide naman yan. Ang dami namang gobernador sa Pilipinas. Yung medyo yung medyo simple naman ng konti. Yung kagaya ng pati trivia natin nung nakaraan na ano ba ang kapatid ng sinungaling. Oh, tignan mo, may nakakuha. Yun mga ganun na katanungan. Pero ito naman, pinapatanong mo naman sa ating mga listeners at saka yung mga viewers, masyadong mahirap naman ito. O, kita mo yung pinatanong natin nung nakaraan, ano ang kapatid ng sinungaling? Nasagot nila kaagad, ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Oh, yung mga ganun, dinabigyan natin, nakatanggap yung nanalo si Chopilo Quiros ng bayan ng Manawag. O, kita mo, magmula pa kahapon hanggang ngayon, wala pang tumatawag sa atin dahil nag-iisip sila kung sino nga talaga yung gobernador at mayor na yan na magkarelasyon. Pero hanggang na lang ito hanggang Biyernes na lang ito na tanong mo sa trivia mo, Engineer Nixon. Pag wala pang makahula hanggang Biyernes, palitan natin yung trivia. At wala na ho tayong sapat na oras at maraming salamat ho. At good morning pala sa Binmalay ABC na kanina pa tumatawag kay Manong Boots Merera. Tawagan kita Manong Boots kasi naka-onboard ako kung ano man yung pwede natin pag-uusapan. At good morning sa lahat ho dyan na nakikinig sa ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. At maraming salamat sa pag-antabay. At good morning din pala kay kaibigan natin. Ang pag dumating ang takdang panahon, meron na ho kayong kandidato para mayor dyan sa siyudad ng Urdaneta. Good morning, former Vice Mayor Councilor Franco Del Prado. Good morning din kay Mac Jim San Juan. Good morning din kay Colonel Jones Roderos. Yung hepe ng Urdaneta City, Lieutenant Colonel Alfonso Saligugba. At saka kay Dodong Yagit, good morning. At hanggang bukas na muli, pagpapatuloy natin yung mga naudlot na mga pinag-uusapan natin patungkol dyan sa mga lumalabas sa AI, yung lumalabas dyan sa Facebook page na grabe ang paninira, hindi pa naman kasagsagan ng pagkakampanya. Pero habang maaga, ayun, sinisiraan na nila yung gusto nilang siraan. Dahil nag-import na sila ng mga vloggers na galing pa ng Manila na binayaran nila ng napakalaking halaga. Andyan sila sa Kapitolyo. Thank you. Hanggang bukas na muli. At ito, nakasama nyo sa technical side si El Presidente Nixon Dacal. At ito naman ang inyong kapaghatid balita sa Himpapawid. Punto por punto kay Atong Remo. Naimbag na bigat kada tayo amin kakamsat. Punto por punto kay Atong Remo.
Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang irang balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang irang sunata. Dame un Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito, maluto kila. Alas 11 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of